wala nang pagdududa, ma'am, talaga na siya ang kumuha ng pera. Magkano po yung halaga nung nakuha ni security guard? 59,424 po. Madami kayong CCTV sa loob ng restaurant, ma'am, kasi nakikita namin madaming angulo. Talagang yes, walang ibang kumuha kundi siya. Yes, ma'am. All CCTV is working po ito, ma'am. Dapat managot siya sa batas kasi kung tutuusin yan ay qualified theft more or less kasi malaking halaga ng pera na nakuha niya. Hindi po dapat nakikiusap ang kumpanya, pumirma ng waiver. Yung pong manager, pumirma ng waiver yung restaurant na nanakawan. Sapagkat yan ay hindi po makatotohanan, magbibigay laya sa isang maliwanag na nakagawa ng krimen. Ilong Carlton po. Kasi ang nangyayari dito ay parang, sige, bibigay namin yung pera pero pirmahan mo to. Parang naman may utang na loob ka pa sa kanila. May pagkakamali silang gampanan na serbisyo dapat nila na magbantay, hindi nila nagampanan yun. Bakit? Kasi may pagnanakaw at yung mismong nagnakaw ay mismong gwardiya nila. Ako po isang manager sa restaurant. Then lumapit po ako dito sa hashtag ipabitag mo. Kasi po, there are incident po na April 5, after nung trabaho, hindi ko alam na naiwan ko pala yung cash sales sa loob ng office. Bali, nalaman ko na lang kinabukasan na gagawa, yung may gagawa na ng mga contractor. Hindi ko po nahulog sa bolt, naiwan ko lang siya sa computer. Naku po yung CCTV, ayun nga po, from na tinuro sa kanya ng contractor, sa nakuha niya, hanggang sa pag-alis niya, hanggang sa iniwan niya lang yung store namin na bukas, 59,424 yung nakuha ng guard. Ako lang yung nag-abono kasi nga, syempre bilang manager, ayoko pong magka-problema yung store. Pagkakalam ko kasi, papalitan siya ng agency. So parang hindi ako nag-doubt na abonohan kasi alam ko may agency yung guard. Yung HR ng agency, sinabi sa HR ng company namin na parang walang assurance daw na mababalik yung pera kasi nga, negligence ko din daw. Ako yung nakaiwan sa office. Gusto ko lang sa agency ng Rising Sun, gusto ko lang mabalik yung pera na kinuha ng guard nila kasi pinaghirapan ko din po yun. Alright, hear this. Nakita niya sa agency yung pera mo, naiwan mo, manager ka ng store. Very simple. Make it very simple. Straightforward. Sa pagkakaintindi namin, ang inireklamo mo rito ay yung security guard ng restaurant nyo, tama? Yes po. Ano bang nangyari, Maripa? Anong nakuha niya yung cash sales nyo nung araw na yun? Yung cash sales kasi, ma'am, naiwan po siya inside the office. Mm. Tapos po, nalaman ko lang po na nawawala yung cash sales na yon April 6 ng gabi, nung sinabi po sa akin ng contractor na, ma'am, pwede na ba kami mag-start ng gawa? Sabi ko, yes po. Pero kung wala pong guard, hindi po pwede mag-start kasi wala pong magbabantay. Mm-hmm. Doon ko lang po nalaman, ma'am, nung sinabi po ng contractor na, ay ma'am, bakit wala po? May tinuro pa naman po kaming pera sa kanya kahapon. Tapos ngayon, hindi po siya pumasok. Doon na po ako nag-investigate, ma'am. I-review ko po yung CCTV. Ano pong nakita niyo sa CCTV, ma'am? Confirm po, ma'am. Nakinuha po ng guard. Parang nag-hesitate pa nga siyang kunin po eh. Etong CCTV na nagpe-play ngayon, yung guard na tinutukoy mo, siya yung nakaputing t-shirt. Yes po. Ayan, may kinukuha nga siyang pera, binibilang. Tapos saan niya dinala, ma'am, nung kinuha niya? Dinala po niya dun sa bag niya. Kung nasan po yung table na, kung saan po nakalagay yung gamit niya. Opo. Ito po yung araw na to, ma'am. Open po ba yung restaurant? Pa-open pa lang o sarado na? Yung ngayon pong alas 7, sarado pa po yan, ma'am. Okay. So, wala nang pagdududa, ma'am, talaga na siya ang kumuha ng pera. Magkano po yung halaga nung nakuha ni security guard? 59,424 po. 59,000, ma'am? Yes po. Ito pong 59,000, ito yung kabuang kita ng restaurant sa buong araw? Opo, na sales po. Sales. Na cash. Okay. Itong security guard, ma'am, pwede bang pangalanan mo na at saka yung security agency na nag-provide po ng security guard na to? Yung security guard po, name Alvin Jarito. Mm-hmm. Yung agency naman po, Rising Sun Security and Investigation Inc. So, ilang gano'n nga po? Isang linggo pa lang siya dyan? Nagbabantay? Opo, mga gano'n, ma'am. 2 weeks or 1 week. Okay. Karon po ba kayo na investigation dyan sa restaurant kung ano po yung mga dahilan or mga lapses na nangyari? Paano nakuha ng security guard yung kabuang sales? Yung sales po, naiwan siya inside the office. Mm-hmm. Yung boss po is inside the office lang din naman po. Mm-hmm. Bali, yung contractor, sinuro po sa guard na may money doon po sa loob ng office. Hindi ito po nila hinawakan. So doon nila sa contract, ay doon nila binigay sa guard kasi po may guard naman. Mm-hmm. Bakit doon po sila yung mag-check-off ng money?
Na-report niyo po ito sa mga boss niyo. Ano po naging reaction nila? Nag-investigate din po yung boss ko. Parang ano po, kinontak din po yung manager po ng agency. Nag-provide ng mga CCTV footages na kailangan. Mm-hmm. But in the end, nasabing pag-aaralan, sinabi po parang walang assurance na boss na mabibigay yung money kasi may negligence daw po ako. Pagkatapos po bang nakawin o kuhanin yung pera nung guard na to, nag-report back pa siya sa inyo or sa agency? Hindi naman. Even agency, hindi na rin daw po makontak yung guard. Okay. Madami kayong CCTV sa loob ng restaurant, ma'am, kasi nakikita namin madaming anggulo. Talagang yes, walang ibang kumuha kundi siya. Yes, ma'am. All CCTV is working po ito, ma'am. Mm-mm-mm. Pero ang naging concern mo rin sa amin nung nakausap ka ni Sir Ben, Ma'am Marie, is yung liability nung agency na nag-provide nung security guard. Yes po. Kasi parang bakit ko walang assurance? Guard po nila yung nagkamali. Though, ma'am, nakausap ko po yung manager. Nung May 27, ma'am, nag-text po ako sa manager na pupunta po ako ng Bitag mo anytime may tatawag sa kanilang tika Bitag. Then, after 1 hour, ma'am, nag-message po sa akin yung manager na kailan ako pwedeng puntahan. So, May 29 po, pinuntahan ako. Kaya hindi po ako tumuloy ng Bitag kasi parang sinabi, three working days, ipaprocess. Kasi ang hindi mo rin nabanggit, ma'am, ikaw ang nagpaluwal nung perang nawawala. Tama po ba? Siyempre, ma'am, opo. Kasi ayoko lang din pong magkaroon ng problem po yung, ayoko lang po ma-involve ng sarili ko dito sa money issue. Dahil na po, bread and butter ko po yung trabaho ko. Mm-mm. So, yun ang hinahabol mo din talaga. Panugutan ng agency, yung pagnanakaw ng gwardiya nila at ibalik yung perang nawala. Yes, ma'am. Kasi kung hindi po ako yung mag-a-update, hindi po sila yung mag-a-update po eh. May 29, nagkausap kami. June 3, nag-text ako. Sabi, processy, mag-provide ako ng proof na ganun yung amount na inabono ko. So, nag-provide po ako, nag-email po ako ng validated deposit slip dated April 5. June 6, nag-message po ako, ano pong status. Sabi niya, processing sa legal. I-update na lang daw po ako ng June 11, Tuesday. Pero June 11 po, wala pa rin po akong na-receive na update. Kaya po, nag-decide na po talaga ako pumunta sa programa nyo ng June 13. Okay. So, ma'am, basahin muna namin yung sinasabing naging statement ng Rising Sun Security and Investigation Agency Incorporated. No? Ayon sa agency, na-delay ang pagbabayad dahil nagkasakit ang kanilang HR. Handa silang ibalik ang perang nawawala sa restaurant. Samantala, agad nilang ipapakansela ang sinasabing lisensya ng gwardiya. Sinubukan ng agency na tawagan at puntahan si L. Alvin sa bahay nito, ngunit hindi na nila naabutan ang sinasabing gwardiya. Ay, sir, actually, nung Sunday po, pumunta po sila sa akin. Para sino pumunta sa inyo, ma'am? Yung agency po, yung representative ng agency. Okay. Pumunta po sila nung Sunday para ibigay po yung money. Then, may pipirmahan po akong quit claim na pag tinanggap ko yung money, iurong ko na po yung kaso. So, hindi ko po muna tinanggap kasi po, iniisip ko din po, baka po, mabypass ko po yung taong nag-assist sa akin, which is yung Bitag po. Kakausapin din namin mamaya yung lawyer para mabigyan ka din ng advice kung dapat bang pirmahan yung sinasabing quit claim or kung ano may susunod na hakbang para malaman natin kung ano yung magagawin mo. Okay? Opo. Thank you po, sir. Pero Ma'am Marie, natanong niyo po ba yung management or yung boss ninyo kung sakaling ma-refund po yung pera, are you still willing to file a case laban dun sa security guard? Napag-usapan niyo po ba yun? Opo. Outside the company na po. So, mukhang ayaw? Parang ano, ma'am, syempre po, wala na pong liability yung company. Ayoko lang din po silang ma-involve. Lalo na, yung may agency naman po yung guard. So, ibig sabihin mo, ma'am, may ayaw mo na madamay yung sinasabing company dito sa pagsasampa ng kaso or something. Opo, kasi ayaw mo na pong madamay yung company na pinagtatrabahuhan ko, sir. Kasi it could possibly affect then your employment dun sa company. Opo. Tama ba? Okay. Siyempre, nahihiya lang din po ako kasi po nasa maayos naman po akong kumpanya. Tama ba, Ma'am Marie? Hindi pa rin nakakausap o nakikita yung security guard? Hindi pa rin po. Ipalabas natin yung mukha niya kasi kung nagtatago siya, kahit naman na ibalik yung pera ng agency, may ano pa rin si Alvin. May ginawa pa rin siyang criminal. Kumbaga, criminally, liable dapat siya dun sa ginawa niyang pagnanakaw. So, ito po yung mukha ni Sir Alvin Harito, wala pa pong kaso laban sa kanya. Pero meron po tayong matibay na ebidensya tulad ng CCTV yung pinakita kanina na talagang kinuha niya po yung pera. Kung ano man po yung naging rason ni Alvin, siguradong may rason siya kung ba't niya kinuha yung pera, mali pa rin po yung pagnanakaw na ginawa niya. Okay. So, sa lahat na nakikinig ngayong araw, no, ito yung mukha ni Alvin Harito, kagaya ng sabi ng aking co-host na si Bitag Kate, na meron kaming matibay na ebidensya na nagpapatunay na si Alvin ay
nagnakaw ng sinasabing pera at hindi biro ang sinasabing halaga na nakuha niya, may get 59,000 plus pesos. So kung magsisilbi siyang gwardiya sa inyong company or nalipat siya sa ibang agency, nag-a-apply sa ibang agency, nag-a-apply sa ibang kliyente, sana naman na magbigay kaalaman din kayo para magawa ng paraan, kasi gusto na ipakansela din ng mismo sinasabing agency ang kanyang lisensya. So kung makita nyo na siya ay nag-a-apply sa inyo, huwag nyo nang tanggapin, ay dapat managot siya sa batas, kasi kung tutuusin yan ay qualified theft more or less, kasi malaking halaga ng pera na nakuha niya. Ngayon naman makausap naman natin si Attorney Batas Mauricio on the line, Bitag Resident Lawyer. Magandang umaga po, Attorney Batas. Ano yung pananaw mo dito, Attorney? Ano ba dapat yung gagawin yung susunod na hakbang sa kasong ito? Ang kakatwa po dito ay yung pong pagsusumikap ng agency na hindi maghabol yung pong kumpanya na napaglakawan ng pera laban doon po sa gwardiya nila na nagnakaw. Kakatwa po, sapagkat ginawang cartel po, mga kababayan, hindi po ginagawa yan ng kumpanya. Hindi po sila kaya nagsusumikap na huwag mausik at huwag maparusahan ang kanilang mga manggagawa, ang kanilang mga gwardiya na may kasalanan. Dapat po ang ugali nito, lalo na po kung security agency company po siya, hanapin ang katotohanan, patunayan na nagnakaw ang gwardiya, at kung may sapat na katibayan na nagnakaw nga, gaya ng ipinakikita ng CCTV ginong Carl Tulfo, pabayaang magkaroon ng kaparusahan. Hindi po dapat nakikiusap ang kumpanya, pumirma ng waiver, yung pong manager, pumirma ng waiver yung restaurant na nanakawan, sapagkat yan ay hindi po makatotohanan, magbibigay laya sa isang maliwanag na nagagawa ng krimen. Ginong Carl Tulfo. Well, attorney, tama na yung sinabi niyo, no? So, more or less, dapat hindi talaga siya pumirma. And yun lang talaga, dapat hindi dapat hinuhold ng agency, kasi responsibility nila na ibigay ang pera, kasi pagkakamali, wala dapat kapalit yun. Tama ba, attorney? Tama po kayo, ginawang Carl Tulfo. Sapagkat, bakit naman ang hihingi ng kapalit sa security agency? Abay, inaamin nila na nagkamali yung kanilang gwardiya. Pananagutan po nila yan eh. Pananagutan po ng kumpanya mismo yan. Hindi po niya ginampanan ang tungkulin ng isang kumpanya sa kanyang mga manggagawa na nagsasaa, the company must act and discharge its responsibilities with the diligence of a good father of a family. Ang ibig sabihin po niyan, kailangan gumanap ang kumpanya sa pangangalaga sa kanyang mga manggagawa ng pagkilos ng isang ama na tunay na nangangalaga sa kanyang pamilya, sa kanyang mga kasamahan sa loob ng kanyang tahanan. Ito po'y nagkaroon ng krimen, ibig sabihin hindi na disiplina ng kumpanya. Nagkaroon ng pagnanakaw, at pagkatapos ngayon, hinihingi na mapawalang sala. Ang ibig sabihin po ng kumpanya, kinokonsinti niya ito. Kaya po ang magiging takbo nito, pagka ganyan ang ganyan, magnanakaw na naman yung pong kanyang gwardiya sa susunod na popostehan, aba, kawawa naman po yung susunod, ginoong Carl Tulfo. Kung ako po yan, ang magpapayo, ipapayo ng pas dito po sa ipabitag mo, aba, usigin po natin yan. At kung ayaw ng kumpanya, isama si kumpanya, pakansala rin ang kanyang lisensya dahil hindi niya nagampanan ang kanyang tungkulin, turuan ng disiplina, ng mabuting asal at magandang kaugalian ang kanyang mga gwardiya. Ginoong Carl. Maraming salamat po, attorney. Yun na nga, kung plano mo talaga ipaglaban itong sinasabing kaso. Kasi unang-una, wala dapat kapalit yung sinasabing pera. Bakit? Kasi yan ay inaako nila ang kanilang pagkakamali, then dapat ibigay nila yung pera without anything in return. Kasi ang nangyari dito ay parang, sige, pirmahan mo, bibigay namin yung pera, pero pirmahan mo to. Parang naman may utang na loob ka pa sa kanila. Kung tutuusin, dapat sila ay may utang na loob sa iyo, kasi may pagkakamali silang gampanan na serbisyo dapat nila na magbantay, isecure ang lugar, siguraduhin na maganda ang pagtakbo ng mga establishment or whatever it is. Hindi nila nagampanan yun. Bakit? Kasi may pagnanakaw, and yung mismong nagnakaw ay mismong gwardiya nila. Ikaw ay gumawa ng paraan na siguro na hindi na lang sila dapat magbigay ng quit claim, pero dapat makuha mo pa rin yung pera. Pero kung magmatigas pa rin sila, ay dapat ilapit sa sosya.
Kasi ang para sa akin ay yung mismong agency ay nagkakaroon ng problema sa mismong proseso nila kung paano nila hawakan ang mga taong tiwali at mga loko-loko. Kung mismong kapulisan nga natin nagkakaroon ng internal cleansing sa mga barumbado at loko-lokong pulis, ay dapat magkaroon ng proper process yung mismong agency sa pagtatanggal ng mga taong mga tiwali na kagaya nan. Okay sir, ma'am? Apo. Maganda yung sinabi ni attorney at sana ay mapag-isipan mo kung ano magiging hakbang mo. Okay, ma'am? Yes po. Thank you po. Hinggit sa sumbungan, imbestigahan, ano mo reklamo na bibigyan ng solusyon at aksyonan, ito ang nag-iisang pambansang sumbungan. Tulong at serbisyong may tatak, tatakbitag, ilalaban ka at di kayo iwan. Ako si Carl Tulfo at ito ang hashtag Ibabitag Mo. Thank you.